Opisyal ng pinailawan kang nakaaging Sabado ang giant Christmas tree kang SM City Legazpi. Inihudyat man kang Christmas countdown kan mall para sa Pasko. May tas ining 27 feet as in kumpeso ning maniba-ibang malagintong disenyo. Antes ang pailaw, nagkaigwaman muna ning halipot na programa na labi man na ikinugma kan mall goers. Presente sa aktibidad si Department of Tourism Regional Director Herbie Aguas na talaga naman napawaw sa gayon kang giant Christmas tree kan mall. Sigun kay Aguas, dakula ang magiging ambag kaini sa turismo. Urog na itong mabarakasyon sa Bicol, lalo na sa maabot na Pasko. Maugmama ng direktor na mahiling ang kaakian na presente sa pagtiripon na talagang nag-enjoy sa pailaw. Always be thankful and let's pray na yung mga nangyayari di naman maapektuhan masyado yung Pilipinas, especially Bicol region and especially Albay, para naman mas ma-enjoy natin yung Pasko. Sabi nga, Christmas for kids, so pag masaya yung mga bata, masaya rin yung matatanda. Sigun sa manemiento kang mall, igwasindang pasabog taon-taon para sa pagsabat kang Pasko, na pigahandaan ng gadninda asin handog ninda sa mall goers. Ngunya na taon, may tema ining Angelic Christmas Fantasy. Every year we see to it na meron tayong iba-ibang theme na pwede i-look forward ng ating mga shoppers. So tama, this time meron tayong gold and red, and then trumpets and angels, no, para mas ma-feel natin ang spirit ng Pasko ngayong taon. Kasabay kang aktibidad, liwat man napiglunsar kang mall ang sa Indang Bears of Joy Project. Yung isa, i-donate po natin, at isa, ibibigay po natin sa mga bahay ampunan or yung mga nasa hospitals po ng mga bata. So I think yun yung essence ng Christmas, kasi it's not about shopping and our bonuses. It's all about sharing what we have dun sa mga masigit na nangangailangan. Makukuha ang giant Christmas tree ini sa ground floor kang nasambit na mall. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal.